Mga kasinag, good morning. Isang napakagandang maliwanag na araw sa ating lahat ngayon. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagbibigay sa atin ng muling sinag. Yun mga kasinag, update ko lang pala kayo kay Bagwis. Kasi ngayon mga kasinag, iiwan muna namin si Bagwis. Kasi maatid muna kami ng recognition ng 3 kong chikiting. Ayun mga kasinag, papakita ko sa inyo mamaya. Hanapin muna natin si Bagwis. Bagwis! Pakita ko sa inyo mga kasinag kung nasa si Bagwis. Bagwis! Kasi nag-andyan si Bagwis kanina, andun, pagkatapos siyang kumain. Ngayon, kung nasaan. Pakita ko muna sana sa inyo para ma-update kayo mga kasinag. Kagabi mga kasinag, kung nakikita nyo yung mataas na nyug na yun, doon natulog si Bagwis. Kada gabi, iba-ibang puno ang tinutulugan niya. Hindi siya nagpipermanente sa isang puno. Para safe siya talaga. Hindi siya makain ng, kung may sawaman dito sa lugar namin, hindi siya makakain ng mga mabangis na mga hayop-hayop dyan. Wala baga mga kasinag. Ayun, naghuni. Andun mga kasinag. Humuli sa Bagwis. Ay na, ito palaan. Hanap ako ng hanap. Ito pala mga kasinag si Bagwis. Ayan, hanap ako ng hanap doon sa kahuyan. Andito ka palaan. Hanap ako ng hanap sa'yo. Ayan mga kasinag si Bagwis. Healthy. Malusog at masigla pa rin. Bagwis, hi ka nga sa mga viewers natin dyan, Bagwis. Ang laki na niya mga kasinag. Si Bagwis mga kasinag, magti 3 months na. Ngayong 15 na darating. 3 buwan na siya. Kaya batang bata pa talaga si Bagwis mga kasinag. Bagwis, saan ka pupunta? Bagwis, iwan ka muna dito ha. Dito ka lang bantay ha. Huwag mong kakainin yung mga manok dyan ha. Yun, mga ibon na yan. Hulihin mo yung ibon na yun. Sige, lipad ng mga ibon. Sige na. Yung natagkal na kuko niya mga kasinag, tingnan nyo. Natagkal yung kuko niya nung siguro mga 2 months pa lang siguro siya. O wala pang 2 buwan. Natagkal yung kuko niya. Hindi ko alam kung saan napasabit. Pero tutubo naman siguro siya. Kasi nakikita ko parang humahaba eh. Tumubo naman siya. Yeah. Yun, hantingin mo yung mga ibon na yan, oh. Yung sige, lipad na yan. Sige na. Huwag kang mag-alala, isang araw makakalipad ka din sa ng mataas na mataas. Wala ngayong lumilipad na kaparehas niya. At totoo lang mga kasinag, pag minsan may lumilipad din dito. Dyan sa taas. Dyan sa may tapat ng dagat. Dyan sa may tapat ng dagat doon. Pag minsan may lumilipad din doon na kagaya ni Bagwis. Kaya ito si Bagwis, pag marunong na talaga lumipad ng mataas yan, baka sumaman niya siya doon. Marami kasi ditong naglilipad na mga katulad ni Bagwis dyan sa may dagat. Nang hahanting sila ng mga isda. Lalo na doon sa may pispanan. Kaya yan si Bagwis mga kasinag, baka hindi na tumagal yan. Sumama na yan.
Ano bagwis? Kasinag, iwan muna natin dito si Bagwis. Siya na muna ang magbantay dito. Kasi kami mag-attend ng recognition sa barangay Bubuan. Ayan. Malaya naman si Bagwis dito. Palipad-lipad lang yan. Palibot dito. Kasi hindi ko naman kinukulong, hindi ko itiyatali yan. Para kahit paano, matuto na talaga siya mag-hunting. Ayan, lilipad siguro siya. Oh. Bagwis! Ayan. Mga kasinag, iwan mo natin si Bagwis. Samahan niyo ako sa recognition ng aking mga anak. Yan mga kasinag, tara na! Yan. Ito tayo mga kasinag. Yan ang aking mga kasamahan. Ayan mga kasinag, papunta na tayo. Yung mga kasamahan ko nauna na. Naiwan ako. Kasi may nakalimutan ako mga kasinag. Maglalakad tayo ng malayo-layo mga kasinag. Makikita niyo yung araw-araw na tinatahak ng aking mga anak papunta sa eskwelahan. Masaya ako ngayon mga kasinag kasi mag-attend ako ng recognition. Dito sa lugar namin mga kasinag, iilan lang ang bahayan dito, nasa 30 lang yata. Kaya medyo tahimik dito sa lugar namin. Ay, hibas. Hibas pala ang dagat ngayon. Yan, malayo-layo ang tatahakin. Nauna na yung aking makasamahan. Dalian ko na. Kung lalakarin mga kasinag itong sityo hanggang doon sa eskwelahan, siguro 20 or 25 minutes, mga ganyan siguro. Orasan natin, anong oras na? 7:48. Orasan natin hanggang makarating tayo dun kung ilang minuto or ilang oras, kasi malayo-layo eh. Yun lang ang hirap dito kasi yung nung nasa ibang bansa pa ako mga kasinag, nasa abroad pa ako, yung mga anak ko naando sa kabilang eskwelahan, sa barangay Bito. Doon dati nakatira yung mga mag-ina ko kasi doon malapit ang eskwelahan, saka hindi pa kami namumroblema masyado sa financial. Medyo okay pa naman ang financial. Nung umuwi na ako, i-transfer ko na sila dito kasi andito naman ako eh. Kahit paano, paminsan-minsan hinahatid ko pa sa eskwelahan. Saka pati andito naman ang trabaho ko, ang ikinabubuhay. Wala doon sa barangay Bito, kaya inilipat ko yung mga anak ko dito, i-transfer ko. Magto 2 years na dito. Yan. Dito pa lang mga kasinag, hingal na ako. Medyo masakit kasi yung paa ko mga kasinag, kasi may sugat gawa nung nagkupra ako. Yan mga kasinag, dagat yan. Ano yan, bakawanan. Yung gilid niyan, simula dun. Itong gilid na yan, bakawanan yan. Tapos kung naalala nyo yung nagbukon kami, yan. Dito kami naghuli ng bukon, sa lugar na yan. Yan kami ng bukon. Malaki naman ang bukon dyan. Susunod mga kasinag, catch and cook tayo. Susundin ko yung mga viewers dyan, yung mga comment nyo. Pag-aaralan ko yung mga kasinag. Kaya mga kasinag, sana tayo. Sabay ko ang aking binatang anak. Yan, si Jan. Tapos yung mga kasamahan ko ando na. Mahihain masyado sila sa camera mga kasinag. Yan. Abanti. Dito mga kasinag, may simentado naman. Ayan oh. Kaputo lang. Yung susunod na puti ka na.
nahihirapan ang mga estudyante dito pag maulan. Kasi ang daanan maputik. Yan ang daanan dito. Putikan. Lalo dyan sa unahan mga kasinag. Yan ang tiyatahak ng mga anak ko araw-araw. Papunta sa eskwelahan. Kahit ganun, kaya nagsusumikap ako ng husto para mabigyan sila ng magandang kinabukasan. Napapawi rin naman ang pagod ko pag naalaman kong kagaya ng ganito magre-recognition sila na may award. Kaya natutuwa naman ako mga kasinag. Sarap sa pakiramdam kasi hindi alintaan ang pagod, hirap, napapawi talaga lahat. Tignan yung mga kasinag, yan tiyadaan ng mga bata. Pag maulan, yan putikan. Kaya pag maulan dito mahirap talaga, putik. Kaya ilang beses lang yung anak ko dito, yung lalaki ko na yan, ilang beses lang nadulas dito. Uwi, balik sa bahay, palit na naman, pasok na naman, pag minsan late na sila. Pero pag minsan malayo-layo na, hindi na makabalik kasi papasok lang sa eskwelahan. Kaya ang ginagawa lang namin, pinapadalhan namin ang ekstrang damit, ang mga tikiting, para madulas man o madumihan, may pampalit sila. Kami na lang ang naiiwan. Masyado ako madala mga kasinag. Yan, update ko na lang ulit kayo mga kasinag pagdating doon sa may Halabang Baybay. Dito kasi may magandang beach dyan, Halabang Baybay kung tawagin. Update ko kayo pagdating doon mga kasinag. Bago pala tayo dumating sa Halabang Baybay mga kasinag, ito palang dating bahay ito, tabi-tabi po. Ito yung tinatawag dating bungalow. May balo dito, maraming binabalo dito, maraming natatakot dito sa lugar na ito. Kasi ito mga kasinag, bahay na ito may underground siya sa ilalim. Medyo masukal na kasi. Yan. Pero dating malaki ang kahoy dito, inuling na. Kaya medyo ganyan na lang, nalinisan na siya. Diyan may mga sinag, sigurado may balo dyan. Kasi ilang bis na akong binalo dito. Nung umuwi kasi ako dito, first time ko lakad ng gabi, sulo ako. Mismong dito sa lugar na ito, pinatayan ako ng ilaw. Kaya nagulat ako dito sa puno na ito, kala ko tao siya. Dito mismo, pinatayan ako ng flashlight. Ang lakas ng flashlight ko. Kasi yung flashlight ko na yun, bagong bago yung, galing pa yun sa Dubai. Waterproof pati yun. At pinasiguro ko talaga yun magandang quality. Kaya pag ako nag-iilaw dito sa dagat, yun lagi ang ginagamit ko kasi waterproof siya. Kahit ilubog ko sa dagat, okay siya. Ilang beses na dyan ako makasinag binalo. Tapos yung mga sumunod, huling dyan mga kasinag, yung huling daan ko ng gabi, siguro mga alas 11 ng gabi yun. Sulo ako kasi nagkukupras kami dun. Dumaan ako dyan, nakiusap lang ako, pinakausapan ko, sabi ko, kaibigan, ako'y makikiraan lang. May dala akong ng mga kasinag, balaw, yung alamang, may dala ako nun. Sabi ko, pag natapon itong alamang ko, dala itong balaw, magagalit ako sa inyo. Sabi kong ganyan, kasi yung alamang na yung mga kasinag, inuutang ko lang, 2 kilo yun eh. Kaya sa pakiusap ko, hindi naman ako binalo, hindi na ako tinakot. Kaya kadadaan ko dito, hindi na ako binabalo. May mga tao kasing baluin mga kasinag, masyadong matatakutin. Paano mo mabubuhay ang iyong pamilya kung papairalin mo ang takot? Hindi mo mabubuhay ng maayos ang iyong pamilya kung puro takot lang ang nasa isip mo. Ang takot mga kasinag, nilalabanan yan. Kaya kahit saan dito sa lugar na ito, kahit anong oras ng gabi ako pumasok dyan sa kagubatan, hindi ako mga kasinag natakot. Kasi ang ginagawa ko, marangal para sa pamilya ko. Kaya wala akong kinakatakutan. Mahal na Panginoon lang ang aking kinakatakutan. Yan mga kasinag. Dati nung mga kasinag, takot man ako sa multo. Pero nung magkapamilya ako, inalis ko ang takot. Kasi sabi ko nga sa sarili ko, paano kung mabubuhay ng maayos ang aking pamilya kung puro takot na lang. Kaya inalis ko yun. Kaya
yan ang payo ko sa inyo mga kasinag. Sa mga tatakutin, mga multo, mga balo. Huwag kayong matakot. Saka yung iba dito hindi naniniwala na may multo, may balo kasi hindi pa kayo naka-experience. Yan mga kasinag, malapit-lapit na tayo. Yung mga kasamahan natin andun na. Sa area pala na ito naman mga kasinag, sa lugar na ito, dito mismo natuklaw yung misis ko ng ahas. Dito siya na mismo nakagat ng ahas, kami dalawang magkasama. Yung time kasi na yun, nanggaling kami dyan sa bahay dyan sa may kabila dyan. Nagbayad kami nung, kasi nagpa-power so ng nyug yun, nagkichinso. May binayaran namin. Dito kami dumaan. Hindi namin napansin. Pag hakbang ng misis, kala sigurong ahas, aapakan siya. Sinalubong yung paa niya, kinagat. Kulay green na ahas mga kasinag. Pero wala namang kamandag, natambala naman. Kasi yung tiyuhin ni misis nanggagamot naman. Dito sa probinsya kasi, dito sa Bicol, may mga tambal naman. Hindi lang namin kasi alam, wala naman kasing anti-venom dyan sa hospital dyan. Kaya tambal-tambal lang dito sa amin. Kahit paano mga kasi buhay pa naman. Naaga pa naman. Paniniwala. Ayan mga kasinag, malapit na tayo sa Halabang Baybay. Tawagin, ito na. Di ba, ang layo. Ang layo ng ating nilakad. Nasa ano pa lang tayo mga kasinag, nasa kalahatian ng eskwelahan. Pagdating naman dito mga kasinag sa Halabang Baybay, sulit naman ang mga estudyante. Sulit ang mga chikiting kasi makikita nilang magandang view dyan. Saka ma-presko, nakakapawi ng pagod pag nandiyan ka na. Sige nak, iniwanan na tayo. Maga pa naman, siguro mga 8 na. Yan, dito tayo dadaan mga kasinag sa tabi ng dagat. Dito tayo dadaan. Diyan ka na dadaan nak. Dito na tayo dadaan, diba? Sige. Dito kami dadaan sa tabi ng dagat. Ang tunay na daan doon mga kasinag, nag-shortcut lang kami. Oy. Ayan, di ba? Ito ang napakagandang talampasigan dito. Ito ang Halabang Baybay kung tawagin sa amin. Hanggang doon. Tingnan niyo mga kasinag, Kahit tawag itong Halabang Baybay, mahaba na buhangin yan. Diyan sa dulo na yung mga kasinag, ginagawa ng resort. Diyan sa dulo dyan, nire-renovate na siya. Yun naman ang Isla Puro. Tapos ito naman mga kasinag ang Pamintan. Doon naman sa gitna na yun, yan ang mismong bayan ng Seruma. Kaya mga kasinag, pag pupunta kami ng bayan ng Seruma, tatawid kami dito sa dagat na to. Yan ang tinatawid namin. Kung magmumotorsiklo ka naman, pasok naman, kaya naman, kaso malayo ang dadaanan mo. Iikot ka sa mga barangay para makapunta ka ng bayan ng Seruma. Malayo talaga mga kasinag, kaya karamihan dito puro motor sa dagat. Di ba? Napakaganda. Ang sarap ng hangin. Nakaka-relax. Kaya sa mga viewers ko diyan, maraming salamat po sa pagtangkilik niyo sa aking YouTube channel. At sa walang sawang panonood ng aking mga video. Sa aking mga subscriber dyan, shoutout sa inyo. Sa mga nagpapa-shoutout pala dyan, pasensya na po kayo kung hindi ko kayo halos ma-shoutout. Kasi sa dami nyo, dumami na kayo ng dumami. Kaya pasensya na po talaga. Magpapasalamat na lang ako sa inyong suporta at pagtangkilik sa aking YouTube channel. Ayan mga kasinag, andito na tayo. Kasama ko yung anak kong lalaki kasi yung mga kasamang ko nandun na. Kami lang dalawa nandito. Ito ang aking anino. Pag ikaw pala isang magulang na mga kasinag, yung mga gawain mo nun, makikita mo sa iyong anak. Kung ikaw ay pasaway, kung ano makalukuhang ginagawa mo, makikita mo sa anak. Kasi ang anak pala ang anino. Yan mga kasinag, sa aking paniniwala lang, itong lalaki ko ang aking anino kasi sa akin nagmana. Kitang kita ako ng mga kasinag. Pero very good naman.
Sa talino mga kasinag, talo ako sa talino. Kasi may mga talino rin naman ang aking mga chikiting. Mainit. Yan mga kasinag, oh. Yan. Mainit, anak, doon ka na dumaan. Dito na kami dadaan sa gilid. Nakita ko sa inyo yung napakagandang buhangin, no? Ito ang halabang baybay. Yan, dito na kami dadaan sa kabila. Mainit. Dito mga kasinag sa gilid na ito. Mapresko naman dito. Malinis na. Malinis na dito. Ito ang kahoy. Ang sarap ng hangin mga kasinag. Yan, oh. Salamat. Andun na sila. Naiwan ako. Nakadaldalan ko. Sana si Bagwis mga kasinag, sana talaga matuto na siya maghunting para relax na. Yan mga kasinag, update ko lang ulit kay mamaya. Ayan mga kasinag, malapit na tayo sa Barangay Bubuan. Yan, ang layo. Ang oras na ay 8:25 na mga kasinag, malayo-layo yung amin nilakad. Yan ang tinatahak ng mga estudyante dito araw-araw, yung mga nasa sityo. Ito ang tinatahak nila araw-araw. Malapit na tayo mga kasinag. May dalawa akong kasamang prinsesa. Yan ang prinsesa ng sityo Diak. Anak kong pangalan yung isa dyan, yung naka-pink. Ayan mga kasinag, malapit na tayo. Andito na tayo sa San Juanico Bridge. Ito ang San Juanico Bridge dito sa amin mga kasinag. Yan. Ang napakaiksing tulay dito sa bayan ng Seruma. Yan. Yan. Malapit na tayo mga kasinag. Update ko kayo pag nasa eskwelahan na. Mga kasinag, pasensya na kayo. Hindi ako nakapag-video doon sa eskwelahan kasi may sounds, makaka-copyright ako. Pakita ko lang sa inyo mga kasinag yung mga picture pag attend ko ng recognition. Yan, yung mga kasamahan ko, mga kasinag, andun na. Nasa unahan na. Pero kahit mainit naman ang panahon mga kasinag, papresko naman. Ayan mga kasinag, uwi na tayo. Kanina pagdaan natin, ang dagat hibas. Ngayon malaki na ang tubig, oh. Ayan. Maganda dagat ngayon pero medyo malakas kasi may mga alon. Uwi na tayo mga kasinag. Tanghali na. Ano na kaya ang ginagawa ni Bagwis doon? Pagdating ko doon mga kasinag, ipakita ko sa inyo si Bagwis. Update ko na lang ulit kayo mamaya mga kasinag. Bye bye. Mga kasinag, kagaling ko lang sa pag-attend ng recognition. Nadaanan ko ito yung langka na ito. Kasi natandaan ko itong puno na ito nung nakaraang araw. Ngayon may hinog kukunin natin. Ayan mga kasinag, ayan, hinog na. Hinog na ito langka. Ang hirap. Saglit lang mga kasinag. Ang bagong mga kasinag, tawa-tawa, walang bulok. Walang damage siya. Tama-tama ito. Oy. Nasaan daw yung mga kasama ko? Andun na sa inutan yung aking mga kasama. May liga. Aray! Nagat ako, may liga. Yan ang nag-attend ng recognition, dumaan sa kubatan. Ayan kasi may dala.
Ay. Putikan. Tulog tayo. Sabi namin yan. Putikan pala di sa dadaanan ko. Ayan mga kasinag. Uwi na tayo. Mga kasinag, update ko lang kayo pagdating ko sa bahay. Ayan yung mga kasamahan ko. Nag-aantay sa akin. Yan, update ko lang kayo mamaya mga kasinag. Bye bye. Kararating lang namin, hanapin natin si Bagwis. Update ko kayo mga kasinag. Wala dito si Bagwis, hinahanap ko. Hindi ko alam kung nasaan. Tingnan natin dito. Baka dito sa gubat-gubat dito. Ang ingay ng alaga kong mga baboy. Humuni. Ayun, humuni mga kasinag. Andito si Bagwis. Humuni. Bagwis! Asan ka? Ayun, si Bagwis, mga kasinag. Ayun siya. Ayun. Diba? Puntahan natin. Bagwis! Magandang hapon, Bagwis! Ano, nakapaghanting ka na, Bagwis? Ha? Kapaghanting ka na? Dito na ano si Bagwis mga kasinag, naghahanap siguro siya ng makakain niya. Ayan na, oh. Bagwis! Yan mga kasinag, nakita niyo naman na yan si Bagwis, okay na okay, naghahanap siya ng makakain niya, mahunting niya. Ayun mga kasinag, hanggang dito lang. Maraming salamat sa inyong suporta at sa pagtangkilik sa aking YouTube channel. Ayan mga kasinag, ingat kayo palagi. Kung nasan man sulok kayo ng mundo. Maraming salamat talaga mga kasinag. Hanggang dito lang, bye bye.